Magandang buhay mga Lods, another day, another vlog. Sobrang init ngayon kaya nagkayayaan tayo na pumunta sa ilog ng Pandakake. Hindi ko pa rin naman siya nararating kaya malapit lang naman daw siya rito. Try natin. Let's go! Going to ilog ng Pandakake na tayo. Kasama natin si Kamag sa Saka. Follow nyo rin. Yun, nakisabit lang tayo, nakisabay lang tayo. Kung mapapansin nyo mga Lods, daan pa lang papuntang Pandakake. Maganda na agad yung view, nature na agad tayo. Dito na tayo sa Pandakake. Ito pala ay hindi ilog, ito pala ay irrigation. Tama nga na, tama, irrigation. Turning my head upside down, turning around, and all that I can see is just a yellow lemon tree. La la la, la la la, sitting here underneath the power. I like to go out, taking a shower. Just I have a cloud inside my head. I feel so tired, pull myself into